Colleen, ha? Hello? Jessica? Can I talk to tatay? Ang kapal ng mukha mong tawagan ng anak at asawa ko. Manang-mana ka talaga sa nanay mong basura. Bakit? Inutusan ka ba ng nanay mong kabit? Para guluhin ang pamilya ko? Si Colleen! Mom, give it back to me! No! Hindi ko ipapahit ka! Sabi mo itong babae ko! Hoy, simula kayo na! Hello? Ano nangyayari? Tay? Tay! Dad, kita! Anong ginagawa niyo sa tatay ko? Di ba sinabi ko sa'yo, huwag ka nang makikipag-usap sa kabit mo sa mga anak mo sa labas, pero hindi ka nakikinig! Hindi na po kayo, please! Ha? Di ba sabi ko sa'yo, huwag mo na... Huwag niyo po sasaktan si tatay! Tumingin na po kayo! Huwag mo saktan si Jessica! Please, parang awan niyo na po! Tama na po! Tama na! Tinanggap kita dito sa bahay kahit wala ka ng silbi. Pero kinaya mo pa rin akong bastusin? Nagawa mo pa rin sa akin to? Ang kapal ng mukha mo. Ang kapal-kapal ng mukha mo! Mom, I'm begging you! Tumigil ka. Magsama kayong dalawa! Hello! Hello! Yan na nga bang sinasabi ko eh. Kaya tigilan mo na yung communication mo sa tatay mo. Tay, concerned lang naman po ako sa kondisyon doon ni tatay. Tama na yan. Kalimutan mo yung sinabi ng bruhang Hazel na yon. Anak. Anak, huwag ka magpa-apekto, ha? Tama na. Ate, may pag-uutos ka pa ba? Pababa na kasi sana muna ako. Dida, huwag mong sasabihin kay Jeffrey at saka kay Andre yung nangyari, ha? Ay, oo naman, Ate Pelma. Kilala mo naman ako. Ayaw na ayaw ko nagkakagulo kayo mag-iina. Baba na po ako, ha? Anak, mabuti na lang, maagang umalis ang kuya at ate mo. At hindi lang narinig. Kawawa po dun si tatay. Masama po ng asawa niya. Yun yung sinasabi ko sa'yo. Di ba sabi ko tigilan mo ng tawagan ng tatay mo? Dahil demonya yung asawa niya. Kaya noon pa, yung kuya mo, ang ate mo pinipigilan ka dahil ayaw kanilang masaktan. O tingnan mo ngayon, sa kakasuway mo sa amin, ayan, nakarinig ka tuloy ng mga masasakit na salita. Nay, wala naman po akong pakialam sa sasabihin niya eh. Ang concern ko po si tatay. Gusto ko po siyang tulungan. Ano? Paano? Nasa Canada ang tatay mo. Paano mangyayari yun, anak? Nay, hindi ko po alam, pero kailangan niya ako, Nay. Kailangan po na alam niyang may nagmamahal sa kanya, tsaka may nagkikare. Colleen, si Jessica andoon. Nay, iba pa rin po yung tayo yung mag-reach out. Kailangan pong malaman ni tatay na meron po siyang pamilya dito na nag-aalala sa kanya. Kahit ako na lang po, Nay. Colleen, hindi. Huling beses mo na itong tatawagan ng tatay mo, ha? Anak. Anak, tanay. Huwag na nating pagkailaman ang nangyayari sa tatay mo at sa pamilya nila. Ha? Labas na tayo sa problema nila. Tama na yan.
Anak, huwag mo nang isipin yun, ha? Wala naman naramdaman si Daddy. Mabuti na nga lang, sinipa ako ng mami mo dito sa paralyzed kong paa ko. Hindi ako nasaktan. Not funny, Dad. Mom still hurt you. Anak, huwag mo na nga akong isipin. Ikaw nga inaalala ko oh. Asipa ka ng mami mo. Okay ka lang ba? I'm okay po. Nadamay ka na naman sa galit niya sa akin. Pati si Colin. Sigurado ako nasaktan niyo sa mga sinabi ng mami mo. Pwede lang sana siyang matawagan para makumusta. Tsaka gusto ko sana mag-sorry sa kanya. Kaya nga lang, yung phone mo nasa mami mo. Anak, okay ka lang ba? Mom's gone too far, Dad. Living under one roof with her, it's tearing us apart. Napapadalas na po yung pananakit niya sa atin. And I've had enough. I love her, Dad. I really do. But love doesn't mean we have to endure this. Dad, let's leave her po. Dad, let's go na po. Please, let's leave for her own sake. Anak, hindi naman pwedeng ganun. Mami mo yun hindi natin siya pwedeng iwan. At saka, saan naman tayo pupunta? Sa Philippines po. Anak, hindi tayo pwedeng umuwi ng Pilipinas. Dad, I'm working on it na. You don't deserve this kind of treatment. You have always protected me and made sure na happy po ako and safe. Now it's my turn to do the same. I'll make sure na magiging happy po kayo. Tayo. Oo nga, anak, pero hindi ganun kadali yun. Dad, I've decided na po. We don't know kung anong pang pwede gawin sa atin ni Mommy. If something bad happens to you because of her, I will never forgive myself. Alam mo, anak, napakaswerte ko sa'yo. Kahit na may mga pagkakamali ako sa buhay ko, bigyan pa rin ako ng Diyos na anak na katulad mo. I'm more blessed, Dad. Dahil kayo po yung binigay sa akin ni God na maging daddy ko.